fertilizer, insecticide, at rooting hormone, all-in-one sa aloe vera. Hello everyone! Welcome back to another plant care tips episode here on Ceens Haven and Gardens channel. Kung kayo ay baguhan dito, ay huwag kalimutang mag-subscribe para updated sa mga susunod ko pang mga videos. Ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang aloe vera. Sa human health, ito ay kilala bilang skin moisturizer, gamot sa sunburns, dermatitis, acne, at eczema. Ginagawa din itong juice ng iba dahil maraming health benefits ang nakukuha mula dito. Pero alam nyo ba na marami rin itong benepisyong maibibigay para sa ating mga halaman? Ito ay tinatawag na miracle plant ng mga gardeners at farmers na gumagamit nito. Mapagulay man, prutas o ornamental plants ay pwedeng-pwede ito. Paano nga ba ito nakakatulong sa ating mga tanim? Unang-una, ang aloe vera ay nagtataglay ng plant hormone properties na tumutulong magparami ng ugat ng isang halaman. Makakatulong din itong patubuin ng mabilis ang mga butong ipinunla. Ginagamit din itong pang-alalay o pangdilig kapag naglipat ng halaman para maiwasan ang transplant shock. Pangalawa ay bilang pataba o fertilizer. Ang aloe vera ay nagtataglay ng mahigit 75 active constituents, kasama na dito ang amino acids, enzymes, minerals, vitamins, humic acid, calcium, magnesium, potassium, nitrogen, phosphorus, at marami pang iba. Sa dami ng nutrients na taglay nito ay itinuturing itong potent o superfood-like tonic ng halaman. Pangatlo ay nagpo-promote ito ng strong plant immune system para hindi masyadong kapitan ng sakit ang halaman. Nagtataglay ito ng 3 compounds na tumutulong para maging healthy ang ating mga tanim. Ito ay ang ace-manan, saponins, at salicylic acid. Ang ace-manan ay may taglay na antiviral, antibacterial, anti-tumor at antifungal properties. Ito rin ay tumutulong magpagaling ng sugat ng halaman ng mas mabilis. Kapag may sugat ang isang halaman, ito ay prone sa mga sakit. Kaya ang maagap na paggaling nito ay napaka-importante. Ang saponins naman ay nagpoprotekta sa halaman laban sa mapanirang microbes, yeast, mold, and fungi. Ang salicylic acid naman ay nagpapalakas ng immune system ng halaman laban sa matinding init at biglaang lamig dulot ng ulan. Pang-apat ay bilang insecticide. Ang aloe vera ay nagtataglay ng aloin content na ayaw ng mga saking insects. Kaya maganda itong gawing foliar spray para mabawasan ang mga saking pest na umaaligid sa ating mga halaman. Lalong-lalo na ang mga fruit flies na kumakagat sa bunga ng ating mga pananim. O diba, fertilizer na, insecticide pa. May dalawang paraan ng paggamit ng aloe vera sa ating mga halaman, ang soil drench at foliar spray. Ayon sa research, ang suggested na amount ng fresh aloe vera gel na ihahalo sa 1 gallon na tubig ay 1/4 cup lang. Pero ako ay hindi ko na ito sinusukat dahil natural naman ang aloe vera kaya walang harm na maidudulot sa halaman. Ine-estimate ko na lang. Kumuha ng 4 hanggang 5 dahon, hiwain ng maliliit, ilagay sa blender at lagyan ng tubig. Huwag pupunuin ng tubig ang blender dahil magbubula ito kaya make sure na may space para sa bula. Tapos ay ihalo sa 3 gallons na tubig. Kung meron kayong naipong rainwater ay mas maganda. Pagkatapos ay pwede na itong idilig sa halaman. Kung walang blender ay pwedeng durugin na lang maigi at pigain sa tubig. Isang very important tip, kapag gagawa ng aloe vera solution ay make sure na gagamitin na ito kaagad. Dahil ayon sa research, kapag binabad ng matagal at na-expose sa hangin ang kagagawang fresh aloe vera solution ay unti-unting nawawala ang mga beneficial properties nito. Kaya hindi advisable na ibabad ng magdamag sa tubig. Para sa mga seedlings ay nagdidilig ako ng 1 cup. Para naman sa mga malalaking halaman ay 2 to 3 cups. Importante din na mag-apply nito after nyong magdilig ng regular na tubig o kung basa na ang soil para mas madaling ma-absorb hanggang ilalim.
Kapag nag-apply kasi nito na tuyo ang lupa, ay hanggang ibabaw lang ang maaabot nito. As foliar spray naman o tinatawag na foliar feeding. Ayon sa pag-aaral ay mas mabilis makakuha ng micronutrients at enzymes kapag directly in-apply sa dahon. Pero mas importante pa rin na mas mataba ang lupa para sa malusog na ugat. Kapag healthy ang roots, syempre malusog din ang halaman. Pero kung gusto mong bigyan ng ekstrang alaga ang iyong mga tanim, ay pwede ang foliar feeding. Ang paggawa ng foliar spray ay pareho lang sa paggawa ng aloe vera solution na pangdilig. Pero ang ginagawa ko ay yung gel na lang ang kinukuha ko, tsaka ipaprocess sa blender. Again, ang 1/4 cup ng gel ay kasya na sa 1 gallon ng tubig. Isalin sa sprayer at pwede nang gamitin. Ang tamang oras ng pag-a-apply nito ay sa umaga bago sumikat ang araw, o sa hapon kapag hindi na matindi ang sikat ng araw para tumagal at ma-absorb ng dahon. At ang huling benefit nito sa garden ay bilang natural rooting hormone o cloning solution. Kapag kukuha ng sanga sa isang established na halaman para magpatubo ng panibago, ito ay tinatawag na clones. Ang aloe vera ay tumutulong magpaugat ng sanga ng mas mabilis kaysa sa ordinaryong paraan ng propagating. Ito ay madalas kong ginagamit sa rose at angel plant. Ito yung mga halamang medyo matagal patubuin para sa akin. May iba't ibang paraan kung paano ito gamitin. Ang iba ay binababad muna ng 12 to 24 hours ang cuttings sa aloe vera solution bago itanim sa lupa. Ang iba naman ay pinapahid mismo ang dulo ng cuttings sa aloe vera gel bago ibaon. Ang madalas ko namang gawin ay kumukuha ko ng aloe vera at tinutusok ko mismo ang cuttings dito at kasama ko na itong binabaon sa lupa. Sa dami ng benepisyong maitutulong nito sa ating kalusugan at syempre sa ating mga mahal na halaman, ay talaga namang sulit na sulit ang pagtatanim at pag-aalaga nito. Wala ka pa bang tanim na aloe vera? Magandang simulan mo na! Muli ay maraming salamat at sana ay may natutunan kayo. Mag-like at mag-comment kung ito ay nagustuhan nyo o kung kayo ay may mga katanungan at mga karagdagang suggestions. I-share naman upang makatulong din ito sa iba. God bless and happy planting!